Ito na naman po si May 17 Ilocano. Nasabing Merry Christmas sa inyo. Ayan. Shout out sa Team Ruel Lipat po.
Yan, kain po tayo. May electric pan po ako dito. Nahiga po ako dito sa tindahan kanina. Ngayon kakain pa lang. Yan, kain po tayo. Embutido na bangus. Ni? May nagpunta kanina sa palengke. Matamis. Yan, dahil po tayo.
Dahil sa abroad, pag kumakain sila po, tinidor sa kutsilyo. Hindi po sila kukutsara. Nakukutsara lang sila pag soup yung kakainin nila. Ito ang nakuha ko na, kaya tinuloy ko na. Parang hindi ko alam kumain ng ganito. Tinidor kasi magiging mahining ka. Kung sa kutsara, dali-dali lang. Maingay yung aso.
tararan, la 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 la, tirararararan, la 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 la, tararirariraran, tararirararan, la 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 la, tiraran. And a happy holiday, the seasons when we forget the love of our Jesus. It is the night over their Savior's birth. Lonely the world in sins and error finding, till he appeared and his soul feared his word. A thrill of hope, the weary world rejoices for younger grace, the new and glorious morn. Full on your ears, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night when Christ was born, oh, night divine, oh, night, oh, night divine.
Nasa bahay. Pati po si Carlo. Ewan ko. Wala si Carlo naman yata. Yan, hanggang dito na lang guys. Bye-bye. Merry Christmas to all.